Nangabuk. Hoy! Uy, paningaw! Nay ka mo totoy. Kani. Sumudlot ito ron. Maligo tayo. Magluto na punta. Magluto taong froggy. Maiba naman kasi tayo. Karon magluluto kami ng exotic frog. Karon, iduhol na atong specialty. Ang specialty ng isbi, kamprag. Bakbak. Kamprag, bakbak. Di ba na makaon ng kamprag? At nandito na ang aming mga kamprag, mga paps! Ayan, ang mga kamprag. Nakalagi na ulang. So, naiulang gamay. So, shoutout tayo ni Makoy. Huy, buhi. Kuana. Salamat to sa gakuha kay para makakuha ng luto-luto. Buhi, mga bakian eh. Nangabuk. Hoy! Uy, paningaw! Nangawbe. Dak pa ba yun? Kamatay! Playing dead! Ano isa? Ikaw hindi ko pa na doon. Playing dead! Playing dead ang mga Pugase. Ang mga bakbak ay playing dead pala mga paps. Artista. Ito ang mga bakbak namin. Bak naming lulutuin. Malalakas ang mga ito. Ang lakas mo. Iyan ang mga tiil. Napakalaki. Ayun. Hoy! Wa na. Hoy! Dakpapon. Wala Hindi may ka kaya mo bata ka mask. mo paret. Tutunuan namin ang mga bakbak na ito. Ang aming special bakbak with coconut milk. Yan. Tingnan mo ang bakbak. Nandito oh. Yan oh. Ang mga ito. Oh, tingnan mo. Matay ni batay kano-kano. Hoy! Bayat! Dali na na! Bayat? Ha? Lansay. Kamatay. Laway. Galaway na tao. At ngayon, ato na ng hinluan sa lutora. Agonta ha. Halinukanon kaayo. At ngayon, ato na ng hinluan. Matay puno pagda. Ako no. At ngayon, Mamatay ka rin ka. Saha kayo bita. at agwanta ha. At ngayon, hihinluan muna namin ito bago namin lutuin, no? Ano, Ang mga ihiwain. Ang mga bakbak. Ngayon, hinluin nyo muna. Kukuhanan palit. Ngayon, tapos ng panitin at limpyoin natin ang mga bakin na ito. Yagis nyo ng... Oh, non. Oh, Walang piraw po. Giana po. Diretso giana. Kasami, daladok. Malibag na kahoy! Ayaw kuya Dan. Ang pulaid! Isog kay kape. Pari halaman mo ranje. Sunod ang ititigbas! Ay sa Ayaw, una. Kahars ka aning mga kuana tawhana. Sige. Oh. Sunod ang posporo! Walay puspuro. Lighter! Okay. Ngayon! Ito gamiton. At ngayon, wag muna natin gamitin ito kasi magdaginan tayo ng kahoy. Ito mga sobra-sobra muna, Dantoy. Oh, yung maliit. Ano ba? Ipapadaplin muna yan kasi magdaginot ng kahoy. Ito ang gamitin ng kulukaraan. Dagkutin! Naunsa po din tao. Sumulukol pa ng lukaya. Ibisikleta natin. Bisikleta. Dagkutin ang lukay! Ikaw dagkut mo yun? Ikaw ra. Kabali, ikaw dagkut. Unahin mo dagot Dagkut ni ba? Unahin dagot ni ba? Unahin dagot. Kabali kayo. Kaya, dagkutin ang lagi na yan. Kani mo unahin Gitilaan na dagot. nagay. Gitilaan na nagay. Nag-ire. Ay, tanaw na gulod. Migipahi! Sana. Dagkutin na na! Ito muna. Ang laman, yung pan nga may wildflower. Akala ko tinrapo ng ite. Flower. Matangod yung nukay. Yapot, ipang saboy. Init kayo. Ayan na. Ipapansak pag sumiga. Ituwad mo. Ganyan. Ang kamot ko naman masusunog.
Oh, pansak na yan. Ipapansak ang Lukay Sumiga! Sa Kalumbo yan. At magbalay-balay ni Tarzan. Happy birthday, Doc Q! Ito ang birthday namin sa kanya. Maraming baki.